Another delivery from... Good morning. Sir Jonathan. Yes. Oh my gosh, joke lang. Hi guys! Welcome back to another vlog. And this time, I will once again unbox plants delivered from South Cotabato. Dun po sa mga nagtatanong kung paano po nag-order yung husband ko sa South Cotabato is he joined a group called Scope. No? Ilalagay ko na lang po dito sa link nitong blog na to para you can also connect with them, and if you want to order plants from them, dun po sa group na yon. So, every time po kasi pupunta kami ng mga gardens at meron akong mga nagugustuhan na halaman, especially yung mga rare plants. Tatanong ko muna sa husband ko, okay ba to? Okay ba yung price niya? Or siya na mismo magsasabi sa akin na akong bahala sa'yo, hanap ako ng mas cheaper or mas affordable na price ng halaman na yan. So, there, yun, hihintay lang ako. And then, so far, talaga namang sa dami ng mga nagustuhan kong halaman, this is already the third delivery from South Cotabato, and I'm so happy naman dun sa mga nabili namin from there. Yun. So, let's start! Yay! I'm so excited. Join me in unboxing this. These. Magpapatulong tayo kasi medyo mabigat siya. Sige. Halika na, tulungan mo ako. Konti kang exposure dito Okay lang ba? Ha? Okay lang. Okay. Parang napipilitan siya. Pero hindi talaga. Kasi sumisilip-silip din siya nung Excited ka ba, Jen? Teka, game na ba tayo? Naka-video na ba to? Ayan. Yay! Oh, ha? Tingnan natin ako. Parang hindi ko alam ang pangalan ng mga halaman na to. So, Cherry, saan natin ilalagay itong mga to? Alam mo na ba? May pwesto pa ba? Dati po guys, marami akong... Ang hilig namin ay mamili ng mga damit. Kasi si Cherry magreklamo siya. Every time darating kami dito ng marami kaming dalang sinaping na damit. Sabi niya, Ma'am, wala na po tayong hanger. Tsaka kulang na po yung lugar niya sa cabinet. Ngayon, ang ano naman namin, pinaproblema naman namin ay kung saan pa ilalagay yung mga bagong halaman na ito. Mukha na kaming gubat dito. But it's okay. Masarap silang tingnan. Unahin natin ito. Ready na ba kayo? Ready na? Ready na? Ayan. Parang basa. Ano? Akin natin. Saan natin? Ayan. Naku, hindi ko nasugat po yung halaman. Oh my God, yung alam ko. Ay, hindi. May papel pa. May papel pa siyang naka-layer pa yung papel. Ayan. Sige. Oops. Meron pa siyang newspaper sa loob. So, ayan. Ay! Hala. There. Ito yung mga muna. Okay, ito na. Ay, dalawa. Sige, unahin natin itong isa. Dalawa sila. Ayan. Ano kaya ito? Medyo basa, Basa siya. Ha? Bagong dilig. Ayan na, ayan na. Ayan na. Wow. At may isa pang layer. Ano ba ito? Sige. Bakit basa?
matandaan ko anong tawag dito. Mamaya ilalagay ko na lang sa, sa vlog mismo. Ang ganda nung, ayan, so, diba? Ang ganda ng colors. At, medyo basa pa nga siya, Para siyang, camouflage, no? Para siyang, parang uniform ng mga army. Ang ganda ng kulay, Look at that, no? Really nice, yes. Ay, at meron siyang, flower? Mamumulaklak ba yan? Mamumulaklak kaya to? Sige, mamaya itatanong ko sa Ayan, pakilagay dyan siya. One down, isa pa lang yan. Teka, urong natin para mas makita nyo, ha? Ito naman, next. Ito ang pangalawang halaman. Another, Prince of Orange or eto, medyo nalilito na ako guys kung ano yung Prince of Orange, ano yung Queen of Orange. Baka meron pa yatang King of Orange. Pero eto ang ganda. Yes, at meron na siyang pasuray na bagong dahon. Yan, ganda. Hindi ko talaga matanggal yung salamin ko kasi hindi ko siya masyadong maliw. Ang ganda. Ayan. Maayos na maayos ang kanyang leaves. Ayan, ang ganda. Ganda ng Prince of Orange. No? So, ano kaya to? Prince of Orange or Queen of Orange? Thank you. Next. Ay, sige, cherry. Tanggalin natin to. Ayan. Unti-untiin. Ito, sabay-sabay nating tignan. Ay, dalawa ulit sa isang box. Okay. Salamat sa tulong. Ay, wow! Naku, teka, nauna na ako sa inyo. Sige. Ay, wow! Naku, nauna na talaga ako. Ayan. Ayan. May bulaklak! Alam ko na to! Alam ko na to! Ito yung peace lily, variegated peace lily. Ayan, alam nyo, gusto ko talaga yung dahon nito. At may bulaklak siya kasi yung peace lily namin, wala pa siyang bulaklak. Tingnan mo naman yan, talaga. Diyos ko, ang ganda-ganda. Magkano kaya ang bili ng asawa ko dito? Ilalagay ko yung price dito mamaya sa vlog. Ang ganda, diba? Look at that, Very beautiful ang kanyang leaves. Yung, Ayan, ang dami niyang shades of green na nandyan. Na very sharp yung mga colors. Diba? Ang ganda. See? At ang ganda nung parang distribution ng pagsuray niya ng mga dahon. At napapansin ko sa mga pisnili na binibenta. Meron siya palaging parang ganito. Dito, may suroy na siya kaagad dito. Suroy or may new set of leaves na siya na mas mga bata. Pero ito pa lang. Baka pwede na tong ilipat, no? Yung mga maliliit. I'm so happy. This is so beautiful. Magkano kaya to? At hindi pa to masyadong mahal. No? Yay! Happy, happy! Yes! Guys, talagang pampa-good vibes talaga itong mga halaman. At natutuwa ako na nasi-share ko sa inyo. Nag-enjoy din kayo. Very therapeutic. Ay! Another! Ano nga ba to? Naku. Ayan naman ako, papagalitan ko ng asawa ko. Oo, katulad nung ating ganyan. Hindi ko na naman sa ulado. Ay, ang ganda nito. Mas malaki. Alam ko to eh. Alam ko to. Ano nga ba to? Alam ko to. Mamaya, maaalala ko. Ay, ang ganda. O, tinan mo, pati si Cherry. Huwag mo pigilan ng reaction mo. Kaya ang marinig nila yung pagkamangha mo sa ganda niya. Ayan. Oh, naku. Ay, meron siyang, may mga dot-dot na. Pero it's okay. It's okay. Mas maganda yung hindi perfect mo na nabili at nakikita mo mas tumatagal, mas gumaganda siya. Kasi dun sa mga ibang nabili namin na ang ganda-ganda ng simula. Tapos,
minsan hindi naman namin alam kung talagang maayos yung pagkakaalaga. So, minsan naglalagasol lang. Ang sakit sa dibdib. Eto, ganda. Ang daming kwento. Ayan, di ba? Naku, mamaya ilalagay ko kung anong pangalan nito. Pero alam ko to eh. Oh, ang sarap. Nakakatuwa. Thank you. Ayan, thank you. Grabe, hindi ko makontain ang aking kaligayahan sa mga nakikita kong kagandahan nitong mga halaman na ito. Ay, naku. Okay, sabay-sabay ulit tayong tignan to. Tingnan natin. Sige, sabay-sabay tayo. Hindi ko kayo uunahan. Sabay-sabay tayo. Ah, ano ba to? Oh my God. Hulaan nyo. Wow! Another pink princess. Nako. Sorry, excuse me. Ayan. Ah, ayan. Yay! Medyo matipid pa rin ng konti sa pink. Pero, ang gaganda ng korte ng kanyang mga dahon. Yay! Another pink princess! Yay! Ang ganda! Talaga naman. Ang pagkagiliw. Ayan, next set. Uy, ang dami. Isa. Dami naman. Ang dami pala dito. Kahit na isang box lang siya. 2, 3, 4, 5. Okay, isayin natin tong 5. Alright. Simulan natin dito sa maliit na to. Ano to? Ah, hindi siya naka-pot. Cuttings. Ay, hindi. Naka-pot na rin siya. Jaran! Ano to? Korting heart. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Pero, ang ganda, diba? Ayan si, ano. Extra ko. Ganda. Ayan. Pag ay! Oh, pati ikaw, hindi mo napigil ang pag-uwi. Diba? Ano kaya to? Nasaan na ba si husband? Hindi ko alam ang pangalan niya. Ang ganda. Ang ganda. Hindi, ang ganda nung ano niya eh, nung yung variegation niya. Tsaka yung color niya, gusto ko talaga yung combination ng parang light yellow and green. Yan. Ayan, diba? Look at this, guys. Ay, pang selfie. Ayan. Ang ganda. Grabe. Ang ganda. At saka, bihira lang ang sirang dahon. Lahat ng dahon so far, perfect. Ang gaganda. Grabe. Pasaya ng pasaya ito, mga kaibigan. Yung mga galing po ng South Cotabato. Ay, eto, ano to? Maganda rin yung dahon nito. Parang cuttings din kaya ito. Ayan. Wala na ako nasabi. Isa lang yata ang alam kong pangalan dito sa mga to. Ayan, this is also very nice. Ang ganda rin, no? Tsaka ang ganda ng quality ng dahon talaga nila ngayon. No? Wala kang makikita mo. Konti lang ang makikita mo may mga sila yung dahon. Ang ganda, diba? Ganda. Sige. Thank you. Alright. Naku. Ano pa? Ay! Ano to? Ayan, sabay-sabay natin. Ay, nauna na ako. Ano to? Monstera ba to? Or kibati? Ah! Monstera Adansoni? Tama? No? Ay! Naku! Hindi ko nang mapunit. Magaling natin. I think this is Monstera Adansoni. Mamaya i-confirm ko sa husband ko kung ito nga yung Monstera Adansoni. Yung may butas-butas yung dahon niya. Ayan, no? Ayan. Ayan siya. Pero yung dahon niya parang kasing nipis ng multibating. Pero confirm natin mamaya kung ano. Okay. Next. Oh. Ayan. Sabay-sabay natin itong tingnan.
Ano to? Sige nga. Yung unang nakakahula. Yung unang nakakaalam is... Ano to? Wala na ako masabi eh. Hindi ko na naman to alam kung ano to. Ganda. At meron siyang free na isa. Hindi ko rin alam kung anong tawag siya. Ayan. Nice, nice. Okay, next. Next box. Parang ang dami nito this time, ha? Marami siya maliliit.